Aalis ko niya. Hindi, hindi. Aalisin mo hindi. Aalisin mo hindi. Lalaban. Pasintabi po, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, naway basbasan niyo po ko ng iyong mapagpalang kamay upang lipunin ko ang masamang espiritu umalili sa pag-aari mo. Isusa, Sinap, Banahaw, sa bato ng taglay sa aking katawang lupa, tinatawag ko ang aking kapangyarihan na pinaglob ng aking Ama. Gumising kayo. Amen. Ano? Dito ka hindi. Hindi. Sigurado ka. Hindi ka dito. Dito ka hindi. Dito ka hindi. Tanggalin mo. Sige. Matanda ka na, di ba? Tanggalin mo lahat. Bakit mo pinipinsala ang katawan niya? Tinatanong kita, bakit mo pinapinsala ang katawan niya? Nainggit ako. Tagasin mo. May sakit ka ba sa puso? Wala. Ikaw mapupulang. May sakit ka ba sa puso? Wala. Ipikit mo yung mga mata niya, kundi bubulakin ko rin yung mga mata mo. Bakit ka nainggit sa kanya? Ganito sa dating. Ipikit mo yung mata niya. Kung galit ka sa tatay niya, eh wala naman siyang pakalam sa'yo. At pakalam niya sa kayo, tatay niya kinagagalit mo. Eh ba't mo dinadama yung anak niya? Nga, tanggalin mo lahat yan. Bakit ka galit sa tatay niya? Kung pwede ko bang malaman kung bakit ka ba nagagalit sa tatay niya? Nainggit ko. Ano ka ba nagagalit sa tatay niya o sa kanya? Nainggit ko sa kanila. Bakit? May gusto ka ba sa tatay niya? Hindi, wala. Eh ba't ka naman nainggit sa tatay niya? Hindi na ito bata. Tanggalin mo lahat. Inyo, gusto ko. Akin yun. Manahimik ka! Huwag mo ang kinin ang hindi binibigay ng ama sa'yo. Tanggalin mo lahat, nilagay mo sa kanya. Matagal mo na ba dinadasalan ng tatay niya? Tinatanong kita kung matagal mo na dinadasalan ng tatay niya. Opo, matagal na. May sakit siya. Opo. Nasaan ka ngayon itong araw nito? Nasa amin! Ano ginagawa mo ngayon? Nakalakad! Eh sino naman pinagdarasan mo? Siya! Kita mo, masama yung ginagawa mo. Nakaluhod ka ngayon, nagdarasal ka sa kadiliman. Wala ka ba tagang konsensya? Tanggalin mo lahat yan. Puputulin ko yung mga tuhod mo. Gusto mong putulin ko yung mga tuhod mo habang buhay ka na hindi tumayo doon sa tinatulog ano? Tanggalin mo. Ipikit mo yung mga mata niya, dudurugin din kita. Tanggalin mo lahat. Lahat! Opo. Tatanggalin ko lahat. Opo. Ubusin mo lahat! Opo. Susunod ako. Wala pang ginagawa sa'yo. Tama na. Tanga kita sinasaktan ng todo-todo eh. Opo. Sige. Tatanggalin ko na. Huwag ka na maingay, kalasin mo na. Wala akong masasabi sa'yo kung hindi ako puno ng galit ang iyong puso dahil hindi ka naman makikinig. Patawarin ka na lang ng Diyos sa iyong mga ginagawang kasalanan sa kapwa mo tao. Tama na po, ko. Tanggalin mo na lahat. Tatanggalin ko. Pati doon sa balikat. Pati itong mga manas-manas pa. Lahat. Lahat. O boss, anong dasal ang ginawa mo sa kanya? Pati sa tatay niya. Pampano yan? Sabihin mo na kasi yung totoo para hindi ka na masaktan. Pampano yan? Pampano? Gusto mo silang mamatay? Ano nga klaseng pamatay? Anong gusto mo para pagpapatay? Anong gusto mo mamatay? Anong klaseng paghihirap? Wala malungkot ang kanyang ina! Para malungkot ang kanyang ina. Okay. Tanggalin mo lahat. Alam mo, naaawa ako sa'yo. Baka
baka mapunta ka sa impyerno. Huwag ka sana karmahin. May anak ka? May anak wala? Meron. Ilan anak mo? Lima. Ganyan ka ba talaga magsalita? Pautal-utal? Ha? Hindi po, tama na po. Sige, kalasin mo. Gusto mo, ibalik ko na lang sa anak kong isa. Sino ba paborito mo sa anak sa anin? Wag. Ay, hindi. Pipili ako. Ako masusunod. Mahal ko sila lahat. Wag. Magnetiko. Jesus sa sinag. Yang sakit na itinapon sa kanya, kundi melet, dali mo sa mga anak niya. Lahat. Hindi tatagal na. Wag. Tatanggalin mo ha. Tatanggalin ko na lahat. Hindi na kahit siya na kaya kanyang ina. Ayoko na. Kahit sa kanyang ina. Tatanggalin ko na. Tanggalin mo lahat. Okay. Tanggalin mo lahat. Tama na. Bilisan mo. Tama na. Bitawan mo na ako. Tama na. Initawan naman kita. Wala naman akong ginagawa sa'yo. Hindi pa nga kita inaatake. Oo. Tanggalin mo lahat. Ilang taong ka na? Yung totoo. Kasi 70 na ako. Sige. 70 ka na. May sayad ka sa ulo. Akala ko ako lang may sayad sa ulo. Mas malala ka pa pala sa akin. Sige. Kalas. Tanggalin mo lahat yan. Tingnan mo. Balik ng ulit at ang kapatid mo. Kala mo siya sa ugali. Hindi pa nga kami natatapos. Tanggalin mo. Nagre-reklamo ka na. Ilan taon mo na siya dinadasalan? Ilan taon mo na siya pinagdala? Tarpunahin mo, ilan taon na lang? Ilan taon? May 10 taon na. 10 taon mo na siya pinagdarasal? Matindi ka magdasal. Kung yung 10 taon yung pinagdasal mo kay Kristo, saan na marami kang biyaya ngayon? Tanggalin mo yung batisala mo na lahat. Lahat. Anong nilagay mo sa lalamunan ng bata, may babae na yan? Sagutin mo yung tanong ko, anong nilagay mo? Jolen. Okay, tanggalin mo yung Jolen. Okay. Nilagay mo yung Jolen. Malupit ka ha. Malupit ka. Kalasin mo. Kailangan wala na yung Jolen ha. Sigurado wala na yung Jolen. Bilisan mo tanggalin mo yung Jolen. Siguraduhin mo. 70 years old ka na. Galit ka sa pamilya niya. Tapos nilagay mo ng Jolen. Eh, yung tatay niya, anong nilagay mo? Ha? Sakit para sa inyo. O, di tanggalin mo na rin. Bilisan mo. Tatanggalin ko na. Tinanggal ko na lahat sa kanila. Kahit sa nanay niya. Tinanggal ko na. Patanggalin mo na. Kukunin ko yung sakit niya, tatapon ko sa aling mong anak. Para maranasan mo rin paano lagyan ng Jolen yung leg ng anak mo. Tapos maranasan mo rin magkaroon ng sakit yung anak mo, pupunta ka sa medisina, patay ka. Hindi mo sila mahal. Kasi kung mahal mo sila, maiisip mo yung pag-ibig ni Kristo sa pamilya mo. Kasi pag sinabi mo mahal na mahal mong anak mo, takot kang gumawa ng pagkakasala sa spiritual. Meron pa wala na? Meron pa konti. Meron pa. Bisa mo. Tanggal mo lahat. 13. Bilisan mo na! Ako masusunod. Itaas mo yung mga kamay mo. Nangangako ka. Na ano? Hindi ko na uulitin. Kanino? Sa kanilang pamilya. Nangangako po ako. Hindi ko na uulitin. Sa kanilang buong pamilya. Hindi ko na uulitin. Hindi na. Ilang pa ang kinukulang mo? Dinadasalan. Liban sa pamilya nito.
Sagutin mo yung tanong ko para hindi kita saktan dito. Pag maniwala ka sa akin, Lahat ng may galit sa akin. Wala ako sa lahat. ano, dahan-dahanin mo, mga biling kami. Ilan pa yung ginagawa mo kasalanan, liban pa rito sa taon ito. Lahat na may galit ka sa puso mo, lahat sila nadadamay. Masaya ka ba talagang sinasaktan mo sila? Ha? Hindi po. Kanino ka nangangako? Huwag ka sa akin mangako. Sa buong pamilya niya at sa buong may galit ako sa kanya. Bakit ka ba punong-puno ng galit ang puso mo sa mga tao at parang gusto mo siya lagi pinulak? Sa inggit, nagagalit ka. Masaya ka ba? Kasi ako pag nakakasakit ako. Masaya ka pag nakakasakit ka? Walang hiya ka, taga makukulang ka. Masaya ka pa pala nagagalit ka. Masaya ka na. Hindi na. Hindi na. Nakakatulog ka ba na mahimbing? Hindi. Ibalik, magnetic ko. Jesus sa sinagbanahaw. Yung sakit nito, para manaranasan niya rin kung anong may joy doon sa lalamunan ng pasyente niya, ng taong ginagawa ng sakit. Ibigay mo sa kanya ang joy sa lalamunan niya. Pagkalabas ng espiritu niya, ibigay lahat ng sakit. Dahil hindi naman nagkasala sa espiritual ang kanyang mga anak, lalaban tayo ng batas sa espiritual. Ibalik lahat ng sakit sa taong nagpapasakit sa kanyang kapwa-tao. Huwag ka sana karmahin. Mawawala ang aking sumpa ng aking sinabi ng aking bibig kung mananatili ka ang tatawag kay Kristo at mananatili ka magpapatawad. Naintindihan mo na? Pero kung mananatili ang galit ng iyong puso, hihigpit yan. Yan ang kamamatayan mo. Kahit anong inom mo ng gamot, ay hindi tatalab mo. Tanda mo, sinabi ko itong araw nito. Mangyayari yan sa araw na ito. Sinasabi ko lang ang katotohanan. Ikaw ang 19 na taong sinabihan ko ng ganyan na hindi nakaligtas. Dahil matigas ang ulo mo, wala akong magagawa. Ikaw mismo pumili ng kamatayan mo, hindi na ako. Ulitin ko. Sa araw na ito, nilalangsan ng aking bibig ang aking bibig. Ng aking amang makapangyarihan sa lahat. At may hatol ako sa iyo. Pero mawawala ang aking bisa sa araw na ito. Kung ikaw ay di huli na papatawaran sa aking ama at ikalawa sa kanyang katawan at sa buong taong ginagawa mo ng kasalanan sa pagdarasal mo sa galit ng iyong puso. Pag hindi ka huminto, simula ngayon, ikaw ang pipili ng kamatayan mo. Binibigyan ka ng pagkakataon ng Iso Kristo na magbago. Sumayo sana ang kapayapaan ng aking ama. Hindi bababa ang iyong mga kamay hanggang wala akong sinasabi. Sa araw na ito, akatulang kita ng nararapat na parusa. Sa pamamagitan ng pagsabi ko sa inyong pangalang Panginoong Jesus, Amang Nazareno. Ako ay nananalig at nananampalataya sa araw na ito. Dinipunin ko ang aking mga kalaban upang magbalik Lord Savior sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Binabalik ko lahat ng sakit sa iyo ng aking sinasabi sa pamamagitan sa pangalan ng aking Ama na sa Yeso Kristo. Hindi na nga, hindi na nga, patawad na, patawad! Amen. Damputin siya magnetiko at ibalik sa kanyang katawan lupa. Gising. Sabi mo in Jesus' name. May nakita ka liwanag madilim. Saan galing? Mayroon ka ba nakita madilim kanina habang nakapikit ka? Wala. Saan banda yun? Sa isipan mo, painumin siya ng tubig. Agad. Pahingayin muna. Dilat na mata. Uminom ng tubig. Okay na po. Okay na yan. Bumalik na daw yung